Yo mga aplok-plok, muli na naman po tayo nagbabalik, no? At ang gagawin natin ngayon is gagawa tayo ng reaction video dito sa pinakamatagal ng urban legend sa Pilipinas, no? Siguro 1980s pa to, dahil matagal na nga, no? Ito nga pala yung Snake Man, no? Sa Robinsons Galleria, no? Mga aplok-plok. With Alex Dixon. Siya daw yung dinukot. Kinidnap daw siya ng Snake Man, no? Sa isang Robinsons Galleria, no? So, ikaw, ano komento mo sa kwentong yan, no? Ang masasabi ko dyan, no, kaplok-plok na Rigel is, parang sa akin, no, is, syempre, nung bata pa ako, is naniniwala na ako dyan, no? Parang, hindi ka pa pinapanganak niyan, eh. Syempre, yung pumotok yung ano yan, yung pumotok yung balita yan, syempre, nung bata ka, alam nyo ba, sa Robinson, may ganyan-ganyan. Eh, syempre, bata, dali mo maniwala, no? Pero yung tumanda na, nagka-utak na, no? Mga plok-plok. Kasi hindi na ako naniniwala dyan. Ikaw parang ka-plok-plok na rin. Siyempre, ganun din ako ng bata. Parang kasing mga matatanda nun, alam na lahat. Alam na yung mga sinasabi nila. Alam mo na kung nanguuto ba o hindi, no? Ngayon, alam mo na talaga kung nanggaganto lang. O ano pang hinihintay nyo? Let's watch it! So guys, panoorin na natin, no? Let's go! So ayan, pumunta siya sa kanyang Robinsons Galleria. Balik siya sa, no, throwback. What I remember on that particular day was I went to Robinsons Galleria Mall and to the department store para mag-browse ng clothing. It wasn't a special day. In fact, it was like any ordinary day. At pagkatapos kong mamili ng mga damit na gusto ko, inassist ako ng isang sales lady and she directed me to the dressing room. I don't really even recall why I was in Robinsons. Kasi sa totoo lang nabibilang sa isang kamay yung ilang beses ako nakarating sa mall nung time na yon. Then somebody close to me and even a couple of fans said or reminded me that the incident actually took place when I was there on a movie shoot. I remember it actually being night. And production told me I needed to change my outfit or go into my costume. And they directed me to the bathroom sa labas ng department store. Iyan na! On the 4th floor. Para magpalit ng damit. Natatandaan ko pa nga na may mga nag-oosyoso sa labas. And for some reason, as I was inside the bathroom, I said, "Tuklaw, tuklaw." Huh? Tuklaw, tuklaw? Ikaw? Sasabihin mo, tuklaw-tuklaw sa CR, no? Mga plok-plok. Ikaw, anong masabi mo sa ganun? Ba naman pupunta ka sa CR, tapos magtutuklaw-tuklaw ka. Ano? Tuklaw-tuklaw na yan. Ahas talaga yan na totoong ahas, hindi naman tao. Diba? Nataot lang siya. Kasi tuklaw-tuklaw eh. Kung ahas sa tao yan, sinunggaban na siya sa... Siguro ano, pag ang kwento niyan is, ano, Chicken Man... Kinidnap ka ng Chicken Man, siguro dito tuklaw-tuklaw sasabihin mo, no? Kukuroko! Paano? Paano? Ikaw na! Tiyo na natin! Now, I don't really know kung bakit ko yun ginawa. Baliw eh, no? Baliw ka pala eh. Teka lang nga, pupunta ka sa CR para mag-BS, tapos sasabihin mo, tuklaw-tuklaw. Parang, pwede namang sabihin, ano? Hindi pa siya nakakita doon. Bakit tuklaw-tuklaw? Parang bigla na lang daw siya bigla na lang siyang nagsalitang tuklaw-tuklaw. No? Ewan ko lang, ha? Baka baliw to si Alex Dixon. Tanga. I was just being funny. I was trying to get a laugh sa mga kasamahan ko. I was just being young and silly. And also because yung time na yon, yung kasamahan ko sa pelikulang Jezebel na si Richard Gomez, he had a movie that came out called Tuklaw. At uso yun noon. Siguro na LSS siya, no? Oo, na LSS siya sa Tuklaw ni Richard Gomez. O baka natuklaw siya ni Richard Gomez. Di natin alam. So, baka siya yung tunay na snake man sa Robinsons Galleria kasi nagsushoot sila dun. So, tuloy na natin. Nakangiti. Throwback Tuklaw. A few days later, lumabas yung balita or gossip na kinagat ako or kinain ako ng malaking sawa sa loob ng mall. Lumabas pa ito sa headline ng tabloids and news. And one day or one morning after, my secretary told me na tumawag ang Robinsons representative. Gusto ako kausapin. But I believe they wanted to ask me if I had made these comments and these accusations. Alang, may napapansin lang ako, no, mga plok. Ikaw, napansin mo ba? Wala ba napapansin? Wala napansin. So tuwing nagsasalita siya, is parang tingin siya ng tingin sa isang direksyon, no? Na parang may script na sinasabi, no, mga plok. Bugok. Sinimot, tamo, siyempre, siya. Nag-iisip siya. Parang ganito, gagano siya. Kasi nare-recall niya yung pagtuklaw sa kanya ni Richard Gomez. Gagano siya, oh. Isip ko, nyari, napaka-pogi ko. Tapos pag nalimutan yung script, titingin dyan. Pogi ko, sobrang pogi. Yeah. Tignan, pansinin nyo, no? Mga plok-plok, pansinin nyo. Hindi natin alam kung... But I dismissed it. I dismissed it and I went on with my business. However, the news did not die down. In fact, even months after, pag nakakausap ko yung mga Chinese, Filipino friends ko, they were saying na totoo nga, merong offspring na snake, na half-snake ang Gokongwei. And of course, this was usap-usapan lang, right? There was... wala namang pruweba to this. This is where I believe the rumor started to build. And I also hypothesized that meron kasing mass communication curriculum ang isang school, that it had a particular project to disseminate information to see how far, how convoluted, and how long information could spread. And I believe they used this story. I know because mass communication graduate din ako, and we studied these kinds of case studies. Yeah. My other theory is that hindi makita, di mabasa. My silence created a snowball. Ibig sabihin, perhaps my silence was a contributing factor sa paglaki ng rumor na ito. Ba't napapaganong ka, ha? Parang ka plok-plok. Kasi kung hindi totoo, dapat sa umpisa pa lang nagsalita na siya. Di niya na pinaabot sa ano. Sa ngayong taon, grabe. Siguro pinasikat nga lang talaga yung lugar ng Robinsons Galleria. No, di kasi kaplok-plok, no? May usapan na, ano, ewan ko. Pero siyempre, siguro may ganun talaga para mas uminit siya sa, ano. May usapan din kasi na, siyempre, alam nyo na, sa showbiz, di ba? Kahit anong, ano yan, basta sikat ka, boom ka, no? May usapan na, ito daw si Alex Dixon is gawa-gawa lang daw yung aas na yan, para masiraan yung Robinson ng mga plok-plok. Dahil nga, nung Robinson nun is talaga naman yumayaman, no, mga plok-plok. So, ayun nga, para nga matag dito, mabura yung mga issue-issue na yan. Is yung may-ari siguro ng, may-ari ata yun. Basta si Gokongwei din. Gokongwei, no? May-ari yun. Sabi-sabi lang to, yun, nabasa ko lang din to eh, na binayaran nga daw to si Alex Dixon ng 850 million, no? Para lang shumat up na, no? Mga plok-plok. So, continue na. But in my defense, even before, kahit ngayon, pag merong hindi totoong rumor, if there's something false that's circulating, naniniwala ako na hindi ko kailangan patulan. I don't have to be defensive about it. Kaya that was one of my reasons why hindi ako nagkomento noon. Sus! And I really didn't feel the need to talk about it or defend myself. Pera yan, pera. In fact, nakalimutan ko all about it until recently. One of my close family friends, meron kaming usapan that after a certain point or pagdating ng certain time, that I would actually reveal my story. Baka talaga tinuklaw siya ni Richard Gomez, no? Mga kaplok-lok. So, this is the time. This is the time that I want to set things straight. Talagang ngayon ka palang talaga nagsalita, no? Mga kung kailan wala nang pa kayong mga Pilipino. Wala nang pa kayong Pilipino sa story ng kailan nilabas na ng NASA na totoo yung UFO, mga ganyan-ganyan. May theory kasi dyan, da? Una pa lang, da? Unang theory, syempre gawa-gawa niya lang yun. Pangalawa, yun nga, no? Baka kay Richard Gomez talaga yun. Bakit? Totoo naman kasi nga co-actor na yun, si Richard Gomez. Uy, nakapakyo ka na. Hindi hindi ba? Yung pangatlo is, yun nga, binayaran siya ng ano? Ng milyones. Ni Gokongwei. O kaya, binayaran siya ng SM nun. SM? Kasi, Robinsons sa SM, magkalaban yan kasi parehong mall yan. Binayaran siya ng SM, no, para siraan yung Robinsons na may ahas na ganyan para mas matakot yung mga tao. Pero may pros and cons rin yan nangyaring yan, no? Alam nyo kung bakit, mga ka-vlog? Bakit? Kasi dahil sa ginawa ni Alex Dixon, parang nagkaroon ng ano, ng kumbaga, ng parang counting advantage yung Robinsons Galleria na mas sumikat. Oo, kumbaga, kasi nga, syempre, gustong makita yung mga ano. Yung ahas, di ba? Yung ibang tao, syempre, pag sabihin natin, October, November, yan, panahon ng Halloween, no? Patatakutan. Oo, syempre, gusto nila masubukan kung totoo nga ba talaga. Pupunta sila doon, mga gabi na, tapos, yun, susubukan nila kung totoo, di ba? So, yun nga, no, mga kaplok-plok, yun yung mga theory ko. So, continue na tayo sa video. I know a lot of you are going to be saying, ay, ano ba naman yan? Denial na naman. But the truth of the matter is, a denial is something that you say if something is actually true. You deny something that is true. But I'm not denying anything because what I'm saying is that nothing really happened. Nothing really happened in the way that the urban legend or the myth dictates. Kunwari, hindi naman ako nahulog sa trapdoor. Hindi naman ako tumakbo sa corridor palabas ng, you know, papuntang hotel. Hindi din naman ako nabayaran ng 850 million at hindi rin nangyari yung loss. Ano? So, hindi pala totoo yung nabayaran siya. Sinabi niya yun. Pero di natin alam kung totoo yung sinasabi niya. Kasi hindi niya pa nasasabi na tinuklaw siya ni Richard Gomez. Hindi, tsaka ano, nabasa ko rin. Walang totoo yun na after doon ng issue nun, yung sabi nga after ng issue na binayaran siya ng 850 million ni Gokongwei is pumunta na daw siya sa ibang bansa at hindi na nga daw siya nag-showbiz. Siyempre, 850 million, di ba? Pwede na akong bumili ng ano nun, ilang NMAX nun. Di mo na kailangan talaga mag-artista doon. Oo nga, 850 million? Grabe, halos mag-1 billion din yun ah. Tsaka 1980s pa yun, talagang sobrang naman pa nun. Magkano na ngayon yun, malaki na rin yun. Mura pa yung mga bilhin nun. Billion na ngayon yun, pagka nagkataon. Papawisan ng kilikili ko. Ha? Continue na. Nakat yung pagsasalita ko sa isang TV show when I was trying to explain myself. Those things are all not true. The last possible theory is that it is the truth. Right? Pero Kaya ba maraming naniniwala because it's just a well-hidden secret? Kung totoo nga, bakit walang nag-step forward? Like, there's no security guard, there's no maid, there's no close friend, there's nobody who's actually witnessed this aside from this urban legend. There's nobody to corroborate this myth. Diba? Wala. It was rumored a few years ago na namatay ang taong ahas sa mall. Lumabas pa nga ito sa YouTube and sa balita. Oo, napanood ko yan. Pero hindi natin ma-disprove yan or proof. However, kinontak ako ng Robinsons Galleria shortly after to participate in their digital ad campaign. Now, is this a coincidence? Post. Well, kasi nga ginamit na nga nila yung ahas na yun, no, para makapanghikayat ng tao. Kasi nga strategy yan, no? Marketing strategy na yun. Ang dami pa namang mga Pinoy naniniwala sa kung ano-ano, mga paniniwala. Basta makita lang eh. Minsan kahit di makita, maniwala agad eh. Kwento pa lang eh. Tulad noon, di ba? Kaya mga tao noon, talagang gulantang sila eh. Sipin mo, may ahas na tao. Tapos si Richard Gomez lang pala yun. Continue na natin. Kayo na lang po ang bahala mag-decide kung anong paniniwalaan nyo. If it is or if it's not. Basta sinabi ko na sa inyo yung truth ko. I told you what happened. Si Richard Gomez lang pala, you know. Hopefully, this is the first and last time I'm gonna need to explain myself or say anything about it. Tapos na. So kayo mga kaplok-plok, ano ang masasabi nyo sa issue na ito? Naniniwala ba kayo sa taong ahas? Comment nyo lang yan sa ibaba. Sa muli natin pakikita. Paalam, babush!